Welcome back. Hello! It's about your picture with Hello and like subscribe. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Blossom again. For today's video guys, ipapakita ko lang sa inyo kung paano tayo magkilay. Ayan ang ating kilay, sabog-sabog. So, if you are interested guys, please keep on watching. Guys, kakatapos ko nga nang naligo. So, maglagay muna tayo ng facial cleanser which is RDL. Ayan guys. Ayun na nga guys. Tapos na tayong maglagay ng skinol. So, maglalagay naman tayo ng all-in-one fairness cream which is ang Olay. So, kailangan natin maglagay nito guys kasi sobrang init ng panahon. Ayan, sure. Ayan guys. Guys, katatapos lang naglagay ng cream. So, bago tayo magkilay, lalagyan ko muna siya ng foundation. Konti lang. Lagay mo muna siya dito. Konti. After that, tayo na yung magkikilay. So, ang technique guys, lalo na sa mga kagaya ko na hindi ka-professional or hindi ganon kagaling magkilay, ganito ang gawin natin guys. Lalagyan natin siya ng pattern. So, dito, maglagay muna tayo dito. Okay. Tapos dito. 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 So, pagkatapos nating guhitan guys, dapat meron tayong concealer. Tapos, ang technique lang dyan guys ay cotton buds. Okay. So, lilinisin natin yung mga sobra-sobra. Tapos dito sa dulo guys, dapat paangat yung pag-brush ninyo. Huwag niyong didiinan yung kamay nyo guys pag kayo ay nagkikilay. Tapos yung dulo dapat, alam nyo yung dito, dapat naka-align lang yan, ganyan. Okay,
Yaan lang kung ganyan lang ako magkilay, guys. Tapos, finishing natin. So, ayun na nga guys. Tapos na tayo magkilay. I hope you like it. Ayan. Ganun lang kasimple magkilay.